Na si nanay. Nakita mo natin? Kanina. Wala yung bad energy. Paano siya? Wala na, sumayaw na yung mukha niya. Bukod sa bumili sa lakad, nawala yung pagtiyak mo. Oh. Salamat, God bless nanay. Ingat sa mga taga Bicol. Oh, isang kinukulam, isang minamaligno, isang palipad hangin. Oh, kita mo, bilis mo maglakad, oh. Oh, bye-bye. Oh, thank you. Hindi mo magaling, di ba? Nice. Hindi mo magaling, di ba? No, narinig mo, hindi niya daw nagaganyan, pero ngayon nagaganyan na, no? Oh, tingnan mo, ha? Hindi ka, Nay. Nawala na yung sama ng loob. Nag-iisa sa bahay niya. Hinga, Nay. Ano pinagkaiba yung naalamit, Nay? Kulang pa more, Nay. Ano, Nay? Tuma? Oo, katumawa, Nay. Tuma? Ano pinagkaiba, Nay? Gumang hindi? Oh, sige, naalamit. Balikan ulit natin. Ay, iba pa yan, Nay. Pababa tayo ng pababa, Nay. Nawala na. Ano pinagkaiba, Nay? Ay, Nay. Masakit, Nay. Masakit, Nay? Tunog. Tumutunog saan? Doon, pero dito yung tunog. Sa balakang yan. Oo. Hindi, dito na po. Sa balakang ngayon. Naramdam doon. Pero kanina masakit. Kanina hindi mangat, no? Wala makagalaw, no? O, kita mo. O, dekadang sakit mo na yan, Nay. Dekada. Sige, Nay. Maglaba ka na, Nay. O, tignan natin. Balikan ulit natin. O, Nay, o. O, di ba, Nay? Ay, di pa kami, Nay. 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 Sanay kayo sa mga aray-aray, Nay. Tisganda lang, Nay. Tisganda. Konting pitik lang ito, Nay. Hinga, Nay. Inhale. Yan, Nay. Hinga. Hinga pa, Nay. Hinga pa. Himas na. Himas. Hinga. Yan, hinga. Tingnan natin, Nay. Masakit, Nay. Nay, masakit, Nay. Masakit. Masakit, Nanay. Papanuin na kita, Nay. Papagula kami. Galit. Joke lang yun, ah. Hindi, Nay. Kanina, wala makakawak dito. Ano ba yung pinakaiba? Oh. Nakita mo na. Oh, wala na sakit, ha? Oh. Ano? Kanina. Kulang pa, Nay. Kulang. Go. Yan. Masakit pa, Nay? Oh, ngayon masakit pa, Nay? Wala na. Oh, konti pa. Oh, nadyan. Oh. Oh, kulang pa yan, Nay. Kulang pa. Oh. Kulang pa, just, Nay. Oh, yan, Nay. Pahinga mo ng konti, Nay. Babalikan namin. Nay, nagamon sa'yo. Pero tingnan mo na yung paa mo, Nay. Bet ka nakaganyan, Nay. Oh, paano nangyari yan, Nay? Paano mo na, Nay? Short mo ulit yung, Nay. Short mo ulit yung kwintas mo, Nay. Sigurado, ano ulit yung tubo, Nay. Magkakaroon ulit sakit. Tapos maalala mo na naman yung kinukulam ako ng kapitbahay ko. Kinukulang ko ng kapitbahay, Nay. Hindi totoo. Teka lang. Oh, nabuhat ko na. Hindi, ano na yan. Lahat yan, naayos ko na. Okay, lakad, Nay. Dahan-dahan lang, Nay. Cha-cha. Sige. Okay. Anong pinagkaiba, Nay? Ayan na. Manay, nakaka-straight ka no, kanina bukot. Oo, kanina, bagsak na bagsak eh. Di ba? Anong lakad niya kanina? Mahina. Parang ano? Robot. Ngayon, Ngayon din na. ayan o, yung robot na nasa harapan niya o. Kanina pa siya naglalakbay pero hindi pa rin siya nakakaklis. Ba't yan, Nay? Nakakalayas ka na, Nay. Kanina. Nay, naunahan mo na si Richard, Nay. Si Buddy, Nay, oh. Oo. Kita. Humihi ka na. Di, naihiyan. Ihingi na daw siya. Ihingi mo na siya. Mamaya, balikan natin siya. Ihingi mo na. Lakad, Nay. Unahan kayong dalawa, Nay. Nay. Ba't tinunahan mo yun, Nay? Unahan mo ba, Nay? Tignan mo, Nay, oh.
Ay, natural lang yan, Nay, pero walang sakit, no? Okay ba, Nay? Oo. Oh, di ba? Hurry up! Hindi na tumunog. Oh. Wala. Dito ba nila tayo? Oo. Nay! Nay, tingnan mo sarili mo, Nay, kung ganyan ka maglakad kanina, Nay. Tingnan mo, Nay, tingnan mo. Di ba ganyan ka, hindi ka makalis-alis. Magagano'n. Papahinga ka na, Nay. Masaya lang kami, Nay, kasi nakahakbang ka na, May. Pag tuwing umaga na, exercise mo 3 to 5 minutes. Ha? Salamat, Nay. God bless. Itigil mo na yung galit ng puso mo, Nay. Matulog ka. Mamaya pagkagalingin ka pa ni Papa Jesus na walang galit ng puso. Itigil mo na yung iniisip mong kinukulam ka. Hindi ka kinukulam. Ang sakit mo talaga, Nay. Hips dislocate. Dahil ikaw ay tinulak, natural. Pumasok ang hita mo doon sa loob ng singit mo. O, naintindihan mo na, Nay? Naumpok yung ulo mo, nagkaroon ka ng sugat. Paano nakulam yon? Wala. Talagang physical, sinadya ang pagkatulak sa'yo. Okay, Nanay? Pinabaya mo, ang sakit ni Nanay, dekada na. 10 years na niya sakit. Bye-bye, Nay. Nay, bye-bye. Magkita ko tayo. First session pa lang yan, Nay, ha? Sa second session, babalik tayo. Okay, thank you so much.